human centipede race, rubber boat paddling, knot tying relay, contact rescues with carries relay, spinal injury management, at 50-meter swimming relay ang ilan lamang sa water rescue challenges na pinaglabanan ng 7 grupo na kumasa sa kauna-unahang Bicol Water Search and Rescue o WASAR Olympics na ginanap sa Matayum Lagoon, Katayngan, Masbate nitong Sabado, June 21, 2025. Pinangunahan ang aktibidad ng Coast Guard District Bicol sa ilalim ng pamumuno ni Commodore Ivan Roldan sa pagkikipagtulungan ng Office of Civil Defense Bicol at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Masbate. Ang WASAR na ito ay sinagawa lang natin para magmanifest yung ating effort na train the trainers at may cascade ito through sports at magaya po ng lahat ng ating mga LGUs and other interagency responders. Ilan sa mga nagpakitang gilas ay ang kupunan ng Bureau of Fire Protection Bicol, 9th ID Philippine Army at RTC Masbate. Itinanghal naman na kampiyon ang Monreal MDRRMO habang first place ang Coast Guard District Bicol at second place naman ang Police Regional Office Bicol. This is very important given the fact that we are a coastal municipality. Our municipality is composed of 7 coastal barangays. So, karamihan ng call sa amin sa water. We want to cascade yung WASAR sa mga coastal barangays so that ma-develop din namin yung capability ng mga coastal barangays when it comes to water search and rescue. Layo ng WASAR na subukan ang kasanayan, bilis at teamwork ng bawat kupunan. So, ang message ko sa national ay dapat ito ay i-cascade natin at i-adapt ng national level. Hindi lamang sa tinatawag natin train the trainers or even yung tinatawag natin na demonstration awareness sa mga estudyante at sa mga youth. At lalo na in the form of sports na itong gaganapin natin na WASAR or WASAR Olympics ay magbibigay sa kanila ng kaukulang kaalaman or even sa ating mga responders ay tinatawag na muscle memory para sila naman ay laging ready para sa mga panahon ng sakuna ay makasagawa sila kagad ng kaukulang paghahanda. Samantala, ang WASAR Olympics ay bahagi ng Bagat Dagat Festival sa Katayngan, Masbate. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.